Magandang araw Pilipinas, welcome to CNS Vlogs PS. Buhay probinsya, tara na dito sa aking munting bukid. Ayan, try kong sumakay sa kalabaw habang nandito ako ngayon sa aming probinsya. Ayan, kasama ko si Kalabaw. Ayan, habang nagpapastol, nandito tayo ngayon sa aking mga tinanim na kalamansi. Ayan, magpapasabsab tayo ng kalabaw. Ayan. Napakasarap ng buhay dito sa probinsya. Napakasimple. Ayan. Sariwang hangin, mga sariwang pagkain ang makakain mo dito. Ayan. Ayan. I-4 pa tayo abang ayan, post pa yan, papogi. Ayan.